ng pila ng pag-shuttle. Wala ka na pupunta sa simbahan. Ayan, yung mga kapaligiran. Kakaloka. Pero malapit na lang. Kasi malapit na yung simbahan. Ngayon, ang oras ngayon ay 7:25. Daming Koreano. Ayan. Lakad-lakad lang. Shuttle namin guys, kulay dilaw, lakutan sa Technic Philippines. Yan guys, kung gusto mo mag-spa, meron po yan dyan. Tapos salon, meron din po. Kung gusto nyo magpalinis na po, manicure, pedicure, meron dito. May Watson din dito guys. Talaga ako kasi ano nawawala yung ID ko, baka naman sa loob ko mo nakakuha ng ID ko, balik nyo naman, wala patawid na ako pag-go na Resort Road. Ayan yung simbahan. Ito yung stalker. Bago ako pumasok sa trabaho ko, pas simbol mo. Oh, yan ang ganda. Sorry. Good evening, brothers and sisters. Welcome to our Eucharistic celebration of this fourth anticipated ceremony. Please rise and join our choirs and
magsabit tayo dito. Sa misa.